Kabisyo, Tita Tanya Chinita is back. At kasama na nga po ni Tita Tanya Chinita sa kanyang pagbabalik ang napakaganda, napaka-talented batang-bata na rising OPM artist. Complete package na ito, Kabisyo Kaloyal. At para makarelate ka, hanapin mo na ako sa Facebook Live ako ngayon. Hanapin mo na Love Radio Manila. Pwede rin sa Facebook ni Tanya Chinita. Please welcome sa Love Lounge, Rangel! Palakpakan naman na may kasama sigawan dyan. Palakpakan, palakpak. Hi, Rangel. Hi. Rangel, bago tayo magpakilala ng more personal, sino nagpangalan sa'yo? My mom and my dad, I guess. Yung Rangel, isa lang siya, Rangel lang. May second name ako, Lee. Rangel Lee, L-E-E. Rangel Lee. Okay, Rangel, gusto ko personal kang magpakilala sa ating mga kabisyo na nakikinig sa sa radyo at nanonood sa Facebook Live. So, ito yung template ni Tita Tanya Chinita pag magpapakilala tayo ngayon. Ako po si Tanya Chinita. I'm 39 years old. From Bacoor, Cavite. At nung bata ako, Rangel, alam mo ba, pangarap ko maging cashier. Kasi natutuwa ako dun sa kaha pag tumutunog siya. Pag in-enter mo yung total, di ba? Tutunog, ting! Tapos lalabas yung kaha. Ganon. So, yun lang. So, ikaw naman. Go! Hello everyone! Ako po si Rangel. I am 22 years old and nung bata ako, gusto kong maging ophthalmologist. Ang hirap mo namang maging nung pag... Bakit ang hirap ng maging niya? Ano gusto maging? Ang hirap ng maging niya. Hindi ko nga alam i-spell yun eh. Diba? Ophthalmologist? Bakit? Tingin mo? Kasi nung parang grade 5 ako, nagsimula akong magkaroon ng malabong mata. O gusto mong gamutin yung sarili mo. Oo, diba? Ang galing mo. Nung diba? Tipid ka, tipid. Ang angas ng mga ginagamit ng doctor. So, sabi ko, gusto ko rin ng mga ganun. Tapos paglaki ko, ang hirap pala. So, wag na. Oo, wag na yan. So, anong, para sa kaalaman ng ating mga kabisyo, anong kinuha mong course ngayon? Now, I am taking psychology. Psychology. Ayun mga kabisyo, alam nyo na 22 years old, di naglalayo. Ilan na ba? So, Rangel, wag kang palailing Joshua. Rangel, nasan ka nung November 1? Nasa bahay lang, nagpapahinga. Unfortunately, nagdasal-dasal na lang ako ng mabuti. Na bahay. Pero nung mga dating November 1 last year, kasama ka ng family mo sa sementeryo? Madalang na po kaming magkatagpo kasi alos nag-work na kaming lahat. At pagkagaw nun, nasasakto diba mga rest day. Talaga? So, kailan yung huli na nagpunta kayo, family? November 1 dumalaw sa mga mahal sa buhay na nasa... Actually, parang dumaan pala kami. Either 2021 or 2020. Hindi 2020. Pandemic 2019, 2020. Before the pre-pandemic, ayan, sumama ka. Naglagay ka rin ng kalamay. Hindi niya. Pag mayaman, di alam yung kalamay. Kami lang yung kumakain ng kalamay. Hoy, eto na nga. So, yun. Nandun sila. Nung November 1, nagpahinga lang po ang Rangel kasi nga, sa kanyang early age, mga kabisyo, siya po ay nagtatrabaho na. So, pinili niya magpahinga. Anong favorite mong Pinoy delicacy? Hirap naman. Spell delicacy. Chami. Hindi, anong kakanina? Biko ba to? Kalamay, maha, kutsinta, ano pa? Carla. Kasama ba dito si ano? Pag kinakain mo, di ba may birthday? Anong una mo kinukuhang dessert? Biko na lang. Biko na lang! Kasi yun yung biko. Biko, di ba ang sarap ng biko, no? Biko. Pero hindi ka mahilig sa sweets. Sakto lang po. Ito, tulad nito. Ayan, ito kasi nangyayari. So, pero kape. Yan. Kape. Siya po ay coffee addict. Caffeine addict. Kaya hanapin nyo na siya sa IG. Tapos pag gusto nyo tanungin anong paborito niya, pwede siya padalan. Now, Rangel, kamusta parents? Ano pangalan mami mo? Rosa. Shoutout mo naman si Mami Rosa. Hi, Mama Rosa. Are you watching? Good morning. Ilan taon na mami mo? Feeling ko mag-age kami mami mo. 50-something. 50-something na mami mo? Wow! Magagalit siya sa akin kaya 50-something. Feeling ko cool, ma'am she. Kama mami mo? Sabi nila, mas kamukha ko si Papa. Si Papa. Shoutout mo din si Papa. Papa, hi. Hindi na naman yan. May tinatanong dito yung yung engineer namin dito, nasa likod ng, nandiyan sa engineer namin, si Engineer Belmar. Kung may kapatid ka pa daw babae na mas matanda. Ayan. Wala. Hindi pa kayo kontento. Wala po. Wala. Okay. Kuya and pangalawang. Anong pangatawag mo sa pangalawang kuya mo?
Si Kuya, Ron Lee. Parehong kuya. Tapos yung isa Renz Lee. Lahat kami may Lee. Oh. Si Papa kasi mahilig kay Bruce Lee. Oh, ay, Pinagtripan niya kami. totoo ba? Pinagtripan niya kami Ang lahat. cute naman ni Daddy. Rangel Lee. Tsaka, Bully. Hindi. Sorry, Kuya Bully. Sorry. Hindi. Sorry. Hindi na ako makakapunta sa inyo, sa may probinsya nyo. Yan. Hindi. So, si Kuya, shout mo rin yung mga kapatid mo. Huwag na, magkagalit kami ngayon. Magkagalit, sabi ko na nga, ganyan talaga yung mga kuya. Bukod sa music, Rangel, anong pastime mo? Ngayon, gumawa ng kape. Totoo? Nagpa-press ka? Part-time ako, Starbucks. Uy! Palakpakan naman natin si Rangel! Pwede pa, walang pumalakpak na sa dalawa na to. Palakpak sa Starbucks. Baka naman pwede kami makadaan. Secret na yan, syempre. Ay, secret! Ay, may Tsamba na lang. See you guys. Saan ka nakalagay? Sa ano mismo? It depends eh. Parang paikot siya. Rotation siya. Wow. Ang galing naman ng batang ito. Ang aga mo na-expose sa matinding hard work. Kaya dapat ang deserve mong partner, yung lalampasan pa yung hard work mo. Oh, di ba? Hindi pwedeng tayo yung magbibigay ng motor. Di ba? Hindi tayo magbibigay ng iPhone 15 tayo ang binibigyan. Ba't doon ko nadali? Rangel, after ng The Voice, after ng Music Hero, anong natutunan mo sa life? Kwentuhan. Kasi syempre, at the time nung The Voice, feeling ko, yun ang pinakamalalang nangyari. After Music Hero, hindi nag-champion. Akala ko, pinakamalala na yun. So basically, what I learned lang is, diba, challenges will always come. Hindi matatapos yung mga pagsubok sa buhay. And yun, parang, eventually naman magba-bounce back eh. Kung saan ka man, diba? Saan man challenge yan, eventually, aangat ka, diba? Life is a circle. At naniniwala, ito yung iiwan ni Tita Tanya at Chinita sa'yo. 22 ka pa lang, ang dami pa mamayari sa life mo. Kanina, behind the scenes, kinukwentuhan ko siya na isa siya sa napakaswerteng bata ngayon kasi nakahain na yung pangarap niya para sa kanya. Dadamputin niya na lang. Maraming tao ngayon nakagraduate na ng college. Hindi pa rin alam kung anong path yung pupuntahan nila. Ikaw alam mo na. Kaya palakpakan natin si Lord. Si Lord, di ba palakpakan? Sana alam ko na, Thank you, Lord! Sino para sa kanya, Lord? Hay! Hindi! Ayan. Okay. Why same ground? Mga kabisyo, background lang, si Rangel po ay merong kanta na kinover. At ito ay galing kay Tita Kichi Nadal. Ikaw na magkwento. Same ground. So, this is for Warner 30th. Their 30th anniversary. And actually kasi, they gave syempre a set of songs from Warner. And then, una ko nang nakita yung Same Ground. As in, I had my eyes set on the song. Tapos, kasi si Mama talaga yung nag-influence sa akin kumanta. And ever since, isa yun sa mga go-to niya. Yung medley ni Kichi. Sa video okay. Kasi Yes. ipilido niya yun eh. Kichi Nadal. Ay, hindi na talaga ako mag-joke today. Last na. Okay, May go. mabenta siya sa akin. Oy, ting. Anyway. Anong gusto mong kape? Ay! Sa Starbucks pala siya nagtatrabaho. Okay. Tapos, ayun. So, sabi ko, tsaka nahiligan ko talaga yung kanta na yun. And then, for some reason, hindi ko alam anong pinaghuhugutan ni Miss Kichi Nadal doon. Pero sa akin, nag-resonate siya. And then, ayun, pinili ko na siya kasi talagang, it's special to me. May talent po si Rangel sa songwriting. I think yung mga songwriters, meron tayo, wow, nakikisali. Meron kayong pare-parehong zone na kumbaga, parang soul connected kayo. Kaya naiintindihan nyo, parang song na to may mas malalim na meaning. Kaya siguro mo siya pinili. At yung Same Ground, napakalalim ng meaning ng kanta na to diba? Ni Tita Kichi mo. So pwede ba makarinig kami ng sample ng chorus bago natin i-play yung iyong song? Okay, Go. guys. Bear with me. In 3, 2, palakpakan na muna na may kasama sigawan, guys. Let's go! 3, 2, 1. Swear I don't understand. That's why I'm feeling so bad now. When I know it was my dear. Could have just denied the truth and lied. Why am I the only one standing stranded on the same ground? Ang hirap
Mahirap pa yun. I'm so Ano pa si sorry, Carl guys. pag kumanta? Thank you, Rangel. Thank you so much. I'm sorry, Rangel I'm Lee. Hindi pa tayo tapos. Ay, sorry. Rangel, sorry na. Bibi Rangel, meron tayong top 5 questions dito. Sagutin mo lang mabilisan kung anong unang pumasok sa isip mo. Kabisyo, here's top 5 ni Tita Tanya Chinita. Number 5. Sino mas kakampi mo? Si Kuya ay yung pangalawa. Ala, Kakampi. Kanina kaaway, kakampi. Yung naman ganito. Ay, tough nga. Girl. Panganay. Ha? Panganay. Ang pangalan. Si Kuya. Alam niya na. Huy! Bakit mo nasabing siya? Anong instance na kinampihan ka niya? Marami. Mas madali ba? Kumbaga yung personality lang nila. Mas pasensyoso lang talaga isa. Tapos yung isa madaling matiko. Single ba yan? Hindi, tinanong ko lang kumbaga. Ilan taon ang kuya mo? Si panganay, 30-something si Kuya. Ay, pasok! Ala! Hindi. Tapos yung isa? Si second year. Yung mga kapatid talaga natin, hindi natin alam edad, no? Totoo, di ko Ba't rin alam ganon? bakit Yung eh. birthday din, limutan natin. Anyways, number Alam mo naman 4. birthday. 20-something years. Ayun. Ay, nakakatuwa naman tong kapatid na to. 20-something ang kapatid niya. How much ang pinakamalaking nakupit mo sa mama mo? Uy, hindi ako nangupit. Papa mo? Kuya mo? Kay How Papa much? Lapit ka sa siguro. Mike Bibilab. Ano, magkano? If I remember correctly, it's 100 lang. 100. Hayaan mo, lalaki pa yan. Ay, wala na. Next! Kailan ka huling nalasing? Oh my God. Ay, hindi ka naman na minor. Pwede na yan mag-isplok, girl. Ito kaya, ganito kayo. Ah! Kagabi po, mga kabisyo! Hindi, the other night. Paano ka malasing? Nagmaoy ka? Ano yun? Please educate. Ay, Diyos ko, Lord. Maluoy. Maoy yung, mahal ko pa rin siya! yung mga ganon. Ay, ayoko na Hindi. Hindi. Tahimik ka lang malasing. Pagkalasing ako, Ano? nagbubuk na ako pa uwi. Nabubuk. Bago pa ako 0%. Siyempre, di ba, nakakaya naman maging... So, ibig sabihin, pagka-tips, hindi ka pa tumitigil, talagang nilalasing mo pa. Hoy, magsama tayong apat. Yan. Okay, next, Bibi Love. Ilang beses ka nagka-boyfriend nang hindi alam ng mama mo? Hindi ko mabilang po, Tita Tanya Chinita. Hindi, parang, alam niya naman yung boyfriends, pero yung mga, alam mo yun, ano lang, get to know, siguro mga Hindi alam. 4. Hoy! Usap lang eh! Ma! Pagkwentuhan lang, ma! Mama! Usap lang yun. Makarating pa kaya ako sa inyo? Okay, number 1. Tough question number 1. Sinong famous personality, online o celebrity, ang ka-talking stage mo or nakaka-talking stage mo? Ayan! Hoy, lumapit ka! Sinasabi ko sa'yo. Dito sa mic. But talking stage, di ba pwedeng friends lang? Friends lang. Kayo mga Gen Z, napakarami yung terminologies. Kami dati, jowa o hindi, yun na yun. Ngayon, talking stage. Kalandian stage. Ngayon, initials lang. Wala kasing talking stage. Walang something. Wala kang pala sagot dyan. Sagutin mo ang Tita Tanya Chinita mo. Kausap, yung ka-good morningan. Ay, wala. Ka-good night. Wala ka, alam. May kausap ako pero friend lang kami. Yung Friends lang regular na nakakausap. Hello, how are you? Initials lang nga, baby ko eh. kami. Oh, ay. Alam, mamata niya, wala talaga. Ikaw na lang tanungin ko kayo. Hoy, pag ako kulang Alam ko. Hindi, wala na yung kawawa naman yung number 1 question ng tita mo. Wala talaga. Wala tayong magagawa. Ay, promise. Sige, parang Wala talaga. alang, promise? Wala talagang talking stage. Friends lang. Mamatay man yung ano? Oh, mamatay man kahit sino. Ay! Nahandahing mamatay. Sige na nga. Ito na lang. Huy, nag-isip talaga. Go. Sinong first kiss mo? Ala! Bakit? Mamili ka. O, mama mo! Oh, papa mo tsaka mama mo. Ay, si Rangel pala, mali siya. Hindi ka para... Pag kiss, isipin nyo agad, jowa-jowa, lang. Sabi mo, papa ko po. Mama siya. Yan, mama. Mama.
Mabait naman ako sa personal. Rangel! Saan namin mapapakinggan at saan ka namin makakausap? Go. Guys, so you can follow me at What the Rangel. What the Rangel lang. Palitan nyo lang. What the Rangel? Yeah. Sa Facebook, Twitter, kung saan man bahagi ng social media world. And then, ano pa ba? Watch out for the event ng Warner 30th where all of us artists who did some cover will perform together. And then also, listen to the single on Spotify, my cover of Same Ground by Kitchi Nadal. Yun. Na-stock na kita sa IG. Pero mag-shoutout muna. May time pa tayo. Shoutout ka naman eto. Alright. Yung may... Ayan. Naka-ano na dyan. Hello, yung may hello dyan. Shout out kay Miko Eugenio! Mabait yan single sa yan. driver at konduktor ng Fermina Express Biyahes. Ayan, yan yung mga nanonood sa atin yan, mga kabisyo natin. More. Or nagre-request sila ng kalawakan, pwede mo mamakanta. Para Ayan, maalala guys. nila ikaw, yung chorus lang. May time pa naman si Tita Tanya. May tayo pa naman tayo, pero bear with me kasi Oo. paus ako eh. Okay lang, kung ganyan Kalawakan kaganda ang paus. kanta kahit walang lumabas na boses, okay lang. Go. Okay, sarap sa ilalim Lord! Salamat, Lord! Kapag kapiling kang Napakabuti mo, Lord. sa kawalan. Hoy, siya yun, mga kabisyo. Kaya hanapin nyo na What the Rangel. Ang tawag mo sa followers mo, baby, it's Angel. Yeah. Paano yung hand sign nyo, baby? More on kalapating nakikita ko sa ganyan. Mga kabisyo, maraming salamat po. Extro, magpaalam ka na sa ating mga kabisyo. Bye guys, kumain kayo at magkape. Tama! Good morning. Salamat. Eto na nga po, Same Ground. Rangel, thank you so much. Nag-enjoy kami kasama ka.